Hi everyone and welcome back for another video. So if bago man kayo sa channel namin, don't forget to click the subscribe button and the notification bell for you to get notified pag may mga future uploads kami. For today's video, ang i-share ko sa inyo is my baby's 4 to 8 months must-haves. So my baby now is currently 8 months. So these were the products or gamit niya na tingin ko na sulit buy for me and talaga nakatulong on that age ni baby. Currently she's still using these or some of these products. I mean, lahat pa lang. Hanggang ngayon, ginagamit pa din niya. Okay, before we start mga mommies, I know that iba-iba tayo ng babies. So may mga stuff si baby mo na hindi angkop sa baby ko or may stuff na angkop sa baby ko na hindi angkop pa sa baby mo. Gets? Sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga bagay na yun. So kung gusto nyo malaman yung 4 to 8 months baby must-haves ni Baby Yang Yang, keep on watching! Okay, number 1 for me is these teethers. Yan. So ito lang yung teether. May isa pang yellow to eh. So ito lang yung teethers ni Aliana up until now. So binilhan ko si Aliana ng teethers simula nung 2 months siya. Kasi doon siya nag-start mag-explore ng kamay niya. And hinahayaan ko lang naman na kagatin niya yung kamay niya or isubo niya yung kamay niya. Ang una kong bilhin teethers sa kanya is this one. This is from Chico na brand. Dalawa siya, dalawang piraso to sa isang lalagyan. And I think parang mga 300 or 400 pesos, dalawang piraso siya. And this one naman is, sa ano na to? Supermarket from Baby Flow ata na brand. And I think, yeah, okay naman siya. Good quality din siya for me. And so this one naman, nabili ko to sa department store din. This is from Bright Starts. Ito, maganda to mga mams kasi may mga different textures yung rings. Ayan, may rings siya na may mga different textures. Tapos meron din siyang rattle-rattle na siya. Tapos bilog siya, ganyan. Tapos may mga rings na siyang kasama. And this size is good and okay for baby kasi madali niyang mag-grasp to. Tapos ito, pwede niyang isubo-subo. And for me, maganda to kasi madaling linisan. Yun kasi yung number one for me, yung mga toys or teethers ni Aliana. As much as possible for me, yung madaling malinis. Ayoko ng maraming sulok na mahirap linisin. And next one is this one. Bigay lang to. Bigay lang to. Hi, Trish. Tita Trisha, thank you po. Yan, regalo ni Tita Trisha to kay Yang Yang. Next naman is this one. So this one, mga moms, this is a silicone type from Marcus and Marcus na brand. Ayan, maganda rin to. So as you all know, mga mommies, wala akong mga toys pa for Yang Yang talaga for this age. Kasi mas magagamit kasi niya na talaga pag teethers. Kasi this age, yung 4 to 8 months, ito na din yung age kasi na nag-start sila mag-ngipin. And yes, true enough, si Yana nag-start siya mag-ngipin, 4 months pa lang siya. Tapos lumabas yung ngipin niya nung nag-5 or kaka-5 months lang niya. Itong teethers na to, itong mga malalambot, ito yung nilalagay ko sa fridge or pinapalamig ko. Tapos ito yung binibigay ko kay Yana to soothe her gums. Kasi yung age na 4 to 8 months, yan talaga yung time or age talaga ng babies na nag-start silang mag-ngipin. Okay, some babies may ngipin na or naging ngipin na on that age and some babies hindi. So, huwag ka mag-worry, mami, kung wala pang teeth yung baby mo. Kahit walang teeth, pwede to kasi nag-start talaga silang explore yung kamay nila and basta naglalaway sila on that age eh. May ngipin man or wala si baby. So, next mga mommies, ang aking must-have for that age is this one. So, this is hand and mouth BB wipe. So, kung matagal nyo na kami napapanood, nirecommend ko to sa inyo kasi mura to. Itong hand and mouth wipes na to compared dun sa leading brand. And okay to kasi this is 100% food grade ingredients. Pero ang hirap na nitong hanapin sa Watson's. Ang hirap. Kaya, meron ng bagong nilabas si Watson's. Di ko lang alam kung food grade yun. But this one, I recommend this kasi yun nga yung babies natin. On these months, talagang subo ng subo. And of course, nag-start na din sila kumain, diba? So this one is very helpful for me, lalo na sa akin. Kasi gamit na gamit ko talaga to kasi halimbawa mag-snack siya na or may kinain siya tapos sinubo or sinubo niya yung kamay niya. Pwede kong punasan agad yung kamay niya using this. And sure ako na safe for my baby to use. So, yeah. So, speaking of pag-ngipin mga mommies, mostly ng babies talaga, dun sa age na yan, nag-ngipin, diba? This is a must-have for me. So, this is a popsicle molder. So, this one naman is from Fisher-Price. Naging useful to for me kasi nga, I started giving Aliana, I think, 5 and 3 weeks old siya. Binigyan ko siya ng frozen breast milk.
And ito yung ginamit ko. And ang cheap lang nito, mga mamsh. Magandang brand yung Fisher-Price. Sa Shopee ko lang to nabili. I think this is 200 pesos lang. So this one is very helpful for me kasi nga, nasusooth din yung gums ni Aliana nung nagngingipin siya. And up until now, kasi she's teething currently, nag-erupt na yung upper teeth niya. So, ayan, maganda rin tong pang-remedy or pang-sooth ng gums niya. Okay, speaking of pagngingipin pa din, mga moms, don't know if this is must-have, pero siguro nice to have this one. This is a fruit feeder. I know that you know we are practicing baby-led weaning and this is not a baby-led weaning friendly ba? Or hindi to nire-recommend pag baby-led weaning yung practice ninyo. Pero kung sa mga mommies dyan na hindi baby-led weaning yung practice, I think this one is helpful. Binigay ko lang to kay Aliana once or twice yata nung naglagay ako ng frozen fruit and halimbawa ng mga fruit na matitigas talaga. So dito ko nilalagay. Actually, this was recommended to me ng isang mommy din. Ang brand dito mga moms is Baby Flow. Ayan. Sa Shopboys ko lang to nabili. So, next baby must-have for me is this one. Alam niyo to kung ano mga moms. Siguro some of you know this. This is carrier ba to? Hip seat carrier. Ayun ba yun? Tawag dito. Basta nakita ko lang to sa Shopee. And, okay mga mommies ha, iba-iba tayo ng babies. Iba-iba rin tayo ng lifestyle. And, ito lang, sa akin lang to ha. Okay. Currently, we are not using this anymore. Pero pwede pa naman, pero hindi na kasi super likot na ng baby ko ngayon. So, nagamit ko lang to when she's about 4 months, 5 months, ganyan. Halimbawa punta kami ng health center, magpapavaccine. Or, alam mo, hinihili mo siya, patulog. Kasi yung baby ko super clingy, diba? And ito yung isa sa naging solusyon for me na hindi ako mahirapan magbuhat sa kanya. I know mga mommies, this is not safe for your baby to use. And kanya-kanya na lang tayo, no? Depende na lang talaga sa inyo yan. Easy to eat na talagang triple A niya talaga while I'm using this. And of course, mga mommies, I'm not recommending this for you. I'm just sharing with you kung ano yung naging helpful for me, ha? Nabili ko lang to sa Shopee na parang 200 plus pesos lang. And so far naman talaga, mga mommies, this one, nakatulong talaga to sa akin. Kasi may mga times talaga na ayaw magpa-baba ng anak ko. Times din talaga na buong araw ko siya buhat. And pagka hinihili ko siya ng nakatayo, ang hirap, di ba, lang pag bumibigat na yung anak mo. So, ito, suot-suot ko siya sa hip ko, tapos buhat ko siya. So, yung puwet at paa lang niya yung nakapatong dito. Para lang din ma-relax ko yung kamay ko, ma-secure ko naman yung likod niya. So, dalawang kamay pa rin yung gamit ko, mga mam siya. And dalawang kamay pa rin dapat yung gamitin natin. And super doubling ingat. Ay, hindi doble eh. Dapat tripling ingat tayo while using this. So, since usapang ngipin and teething tayo on this stage ng baby natin, so isang must-have din for me or kay baby is this one. So, this is baby's tongue brush and toothbrush. Yan. So, ito yung ginagamit ni Yana. Tatanong kayo kung ano yung nakasubo kay Yana. So, binibigyan ko siya ng tongue brush and toothbrush. So, this is from Tiny Buds. So, ang maganda dito, meron siyang choking, anti-choking device. Charot, anti-choking Kemberlo dito. Ayan, may ganyan siya. Tapos, pwede mong tanggalin. Tapos, ilipat mo sa toothbrush. Ayan. After kumain niya na, hinahayaan ko lang siya na isubo-subo niya to. On that age, nag-start na mag-teeth siya na. So, maganda rin talaga na pag nag-start mag-teeth si baby, tututpasya na din natin siya to. Para syempre, nag-start na din siya kumain eh. Kaya, must have to for me. Nasa baba ata yung tooth gel or toothpaste niya na. So, I'm using the Tiny Buds na tooth gel. I don't know. And parang ang claims ata nun is fluoride free. And I've read then recently lang na dapat pala pag may ngipin na si baby, dapat yung at least may 1,000 to 1,300 or 1,400 na PM na laman na fluoride yung tooth gel or toothpaste ni baby. Kasi daw, kailangan din daw yun for baby's teeth. On the way pa lang yung order ko and I bought yung sa Nature to Nurture toothpaste for baby. So next baby must have for me mga moms on this age is this one, Playmat. Okay, I know na chinare ko sa inyo na that this playmat is one of my regrets na binili. Kasi nga naman, hindi ko naman talaga magagamit not until my baby reaches 6 months, 7 months. Yan, doon ko lang siya nagamit.
kasi nilalapag ko si baby para gumapang kasi doon lang siya nag-start mag-crawl, 7 months. And yes, I think this is kinda helpful. Pero hindi siya must have eh. Nice to have. So this is nice to have lang kasi on this age, 4 to 8 months si baby, dito rin sila nag-start nung mag-explore, magkamang-kamang, maggapang-gapang. So this brand, mga mommies, is Geomat. Maraming playmats na available in the market, pero make sure na safe for our baby. I find this one challenging lang na linisan kasi yung na-slice din sa gitna, so dagdag na linisin. Mas maliit, mas mahirap kasi mas maraming sulok na lilinisin. So, kung meron kayong or kung merong available na playmat na mas malaki, much better siguro yun kasi mas konti yung sulok na surface na lilinisin mo. But yeah, depende na din sa inyo yan, mommies. So, next mga mommies is this one. This is a booster seat. Marami nagtatanong sa inyo mga mommies kung anong brand ng booster seat ni Aliana. So, this is Ingenuity 2-in-1 booster seat. Maraming brands na available in the market pero napili ko ito kasi maganda siya and very cheap niya lang. So, nabili ko lang to sa marketplace, mga mommies, kasi naghahanap talaga ako ng, alam mo yun, solusyon talaga kung paano. Kasi yung anak ko ayaw magpalapag and gusto niya involved na talaga siya sa amin ni daddy, kung ano man yung ginagawa namin ni daddy. And so, ang naisip kong solusyon talaga, ay bilhan siya ng booster seat. Pero know that I use this booster seat nung 6 months old onwards na si Aliana, ha? Hindi 4 months, ha? This is one of the best purchases na purchase ko for my baby. And kasi this one, this is 2-in-1. Hanggang 4 years old ata. Kasi itong rubber na to, natatanggal to para maging toddler seat na siya. And what I love about it, pwede mo siyang isecure sa chairs ninyo, kunwari sa chairs ng dining ninyo. Yan, pwede siya. Kasi ginagamit din namin to ni daddy kapag kumakain kami. Sabi namin lagi si Aliana kumain. So, ayan. And meron din siya dito. Pailalim naman ng upuan. Tapos, yung lalagyan ng belt niya, meron dito. Ayan, dito mo ilalagay yung belt niya. Tapos, yung pinaka nagustuhan ko dito sa brand na to, may kasama na siyang tray. Itong tray niya, pwede mong ilagay dito, sa ilalim. Ayan. So, ayan. So, pagkakailangan mo kunin, kukunin mo lang. Ilalagay mo lang dito. Ayan. Ganyan. Kaya ako pala binili itong booster seat, mga mommies, kasi nga, I plan to bring this with us kapag lalabas kami or kakain kami sa labas, punta kami sa bahay ng lola ni Yana, para meron din siya sariling upuan kasi hindi naman namin madadala yung high chair, di ba? And kasi ano siya, super travel friendly siya kasi light, very lightweight siya. Tapos may mga belt siya kasama, tapos 2-in-1 na siya, hanggang toddler siya, pwede niya magamit. Ano pa ba? Yung tray niya natutupi. One of the best purchases ko talaga yan. Kasi malaking bagay yan. Halimbawa, katulad ngayon, nandito kami sa kwarto. So, nandito din yan para makaupo si Aliana. And na-safe siya. I know na-safe siya. So, last mga mommies, ang share ko sa inyo is my baby's high chair. So, kung hindi niyo pa alam mga mommies, yung brand ng high chair ni Aliana is IKEA Antelope High Chair. So, marami namang mabibilhan online sa IG, sa Facebook. So, bakit ko pinaghiwalay pa yung booster and yung high chair ni baby? Okay, number one, kasi yung IKEA Antelope kasi super daling linisin. And kung ano lang talaga yung kailangan mo for a high chair, yun na talaga. So, ang pinaka-importante dun yung natatanggal yung tray. Kasi yun yung talagang linisin eh, yung tray talaga. And very lightweight lang din siya. Tapos, ano siya, super maganda siya. Kasi ano lang siya, I mean, wala nang ibang details. Yun na talaga. So, wala nang parang susuksok pa sa ilalim or susuksok sa mga bakal-bakal. Hindi siya ganun. So, yun yung nagustuhan ko. And kaya ko pinaghiwalay yung booster seat kasi nga, ang reason ko rin talaga kung kaya ko bumili ng booster seat is yung pang labas-labas namin ni Aliana, di ba, pagka pipiknik or ano, eh, may nag-COVID. Charot lang. Pero yun, magagamit naman niya yan kahit na 4 years old or mahigit na siya. So siguro, you'll find some of the items na pinakita ko dito is hindi must have or nice to have lang. Pero sa akin, these products were very helpful talaga up until now. We're using it and tingin ko is a good investment for me kasi before kasi ako bumili ng bagay for my baby as much as possible, alam ko na magagamit lang talaga niya.
And nisaisipin lang talaga. So, yun. Okay, mga mams, I forgot to include this straw cup. So, for me, this is a must-have. And siguro nice to have lang. Pero for me, must-have siya kasi mas madali si Ayana ang uminom sa straw cup. So, at first, nahirapan siya sa straw cup. Pero later on, natagamay na niya. And mas gusto niyang uminom sa straw cup. Ang reason kung ba't ako bumili nito is for when traveling or lalabas kami, at least may baon na kaming water na hindi matatapon or what. And mas convenient siya for me. And I have these two brands. Ito, bago ko lang tong na-discover. This is Munchkin 360 Weighted Straw Cup. So, ang maganda dito is meron na siyang kasamang brush cleaner. Tapos, weighted siya. Ayan. Tapos, and may handle siya. Pero medyo pricey siya. So, may mga alternative brands naman in the market. So, check nyo na lang din. And this one naman, binili ko to sa Shopee lang. So, this brand is V-Cool. So, ang maganda dito, cheap siya. Maganda din siya. Maganda, makapal din naman. Tapos, cute to. Cute ng size. And, hindi siya nag-spill. Ay, hindi. Nag-spill pala siya. Pag natapon dito sa side na to, nag-spill. And, medyo mahirap siya ibuka. And, hindi ko pa na-figure out kung paano tanggalin yung straw. So, kung lilinisin siya, medyo komplikado siya compared sa Munchkin kasi natatanggal yung straw saka napapalitan. So, I don't know with this one kung napapalitan. So, let me know mga mommies kung napapalitan. So, I hope nagustuhan nyo itong video na to mga mommies and you find this video helpful. So, kung nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to hit the like. And kung bago man kayo sa channel namin, don't forget to click the subscribe button and the notification bell for you to get notified pag may mga future uploads kami. So, comment down below pala mga mommies kung ano yung sa tingin nyo naging super duper duper helpful for this age, 4 to 8 months si baby, para di mabasa ng ibang mommies. And so, that is all mga mommies. I hope to see you all on our next video. Bye! We'll be right back.